Pre! Hindi mo mundo ka na naman ay. Oh, ano nangyari? Mayo. Paano nga ni? Ay nga, padipo. Tama niyo. Bad problema muna naman yun sa bata mo. Ano nangyari sa'yo? Isa ka na pa rin? Ano nangyari sa'yo? Gusto na ko suwayan. Ay, burean dapat kaya. Bago ka suwayan. Suwayan mo na tulos. Ika nang mainot pa rin. Dapat argan kaya. Hindi ka kapadaog. Tralaki kita. Hindi pa rin ang guys sa imo. Barkada mo ba ang tunay? Yo. Suwayan mo na. Ako na matik sa. Hindi ka na dyan padipo paray mo. Pwede, suwayan mo na. Isa mainutang ka pa kaya. Siya mo, lalaki baga kita. Yo. Kung maka-advise ka man, kala mo tama. Dahil ka pa nga ni, nagkakabata. Tapos mga duman daw ang marapa kayo niyo. Madalang kumalangan ito sa TV.